Ay, tinai guys. Wow, ang daming garlic mo. Wow! Nakadako! Tingnan mo na. Kasing laki ng kamay mo siguro na. Hadra. Patay! Dako ko ang kasang kamot. Grabe mga studio. Ang dami po nito. This is 1.5 kg po na tiger prawns. Yung size ito is super jumbo. Tutuin na ito, no? Gagawin natin buttered garlic prawns. Wow! Linisan mo na. Saka na... Ano yan? Tinai. Oh. Tinai din na. Ito yung mahirap na part ng studio. Ang madali na part yung pagkain. Wow, wow, wow. Kailanganin po na maluto ng maayos kasi si Sax ba? Kakainin si Sax nito ng studio. So, dapat lutong-luto po mga studio. Ayaw din po namin yung half cook. Lalo na sobrang laki nitong mga prawns nito. Wow! Ang laki, no? So ayan na po mga studio, luto na po ang ating butter garlic prawns. Ayan, sobrang lalaki mga studio. Ito. Mga lalaki yan, Zach. Sobrang lalaki. Namin patatagalin to ni Sax. Pray muna tayo bago start kumain. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Ayan, halang pa kayo mong mata sa kuwan, mga sibuyas. Ikaw. Matulog ko kahila ko. Ilak ko na mo. Halang nga pa sibuyas eh. Oh, maganda. Tara, hindi rin ito patatagalin to. Ngaon ta? Gi. Ano yun? Biti ko pa. Bitan di ka? Sus. Oh. Medyo manghang to siya konti dahil sa chili pepper. Sus, kadako. So na ko. Kalun ka no. Lamig ka na po. Naupo dyan. Wow. Ginak, imo nagbira na. Ito Ako na. Dako ka na. O, dako kaya Wow. po. Una. Sus. Ano po, kain po. Sarap. Yung ulo, nilinisan po ng maayos ba? Kaon, apil. Lamian sa ulo. Ulo pa lang. Ulam na. Dagko ka no. Tingting, nabuha no. Yan. Sarap ng sasawan mo. Medyo manghang kunti. Halang, ano pa nag-ukir ka? Hilig mo ka halang?
Wow, kada. Uhu. Wow, ang daming garlic. Pagkalambol. Kuha kayo lambi. Wala akong nakiwa sa kuha guys. Apa? Kamalod. Kamalod. Daghan ka. Pasayan. At the same time. Finger linking good mo. Galing yung go dyan. Ulo. Dami yung ganang ulos pasayan eh. Kinuha po namin yung mga malalangsa ba sa ulo. Oh, nak. Baga kayo na bro. Maga kayo. Triting na buha agad mo. Oh, wow. Nawala na po yung kuhan yan. Mga tinai ba? Na-debane po ng maayos yan. Ay, tinai guys. Kuhaan na. Gayan, karote mo usa na. Yagan dyan basta. Dako manggod kayo, no? Hamong lang. Saka yung gamay niya ba? Labo kayo ba? Masasatisfied ka talaga, no? Gusto siya kanang sapon na yun ba? Yung si cameraman, siyempre, di pa kami nagmukbang. Kaya kumain na. Pati ay. Kumuha na siya dito mga kasadyo. Dami eh, supon ba? Ako po doon. Suso ko. Kuhaan, tingnan anak. Ubos na rin sa kanya. Ay, meron. Ako na sunod pa. Ikaw lang? Ako. Ikaw lang? Kamaw ka? Hindi ko no? Big na good na si Sax. Ibaw na yun ay. Diba ang video yan? Ang bilis lang kasi balatan ma. Kasi iniwan na sa gitna. Tawa, katuanan kaya sa inyong joke pag kuhaan ka. So good. Ngayon. Sobra din lalaki. Kamara din yan to. Lalaki, big ba big? Pero sa Bisaya, ano yung lalaki? Man. Boy. Ah. Dani mo kano na? Di mo ni kalangan lagi. Limit sa papa. Manghang po siya konti. Pero kaya-kaya ni Sas yung anghang. Finger linking good oh. Yan yung ulo niya. Pumasok yung mga kuan ba? Garlic mo ba? Dali lang balatlan mo. Nagpo kayo. Dako pa sa tudlo. Ang tao? Kanang dapat sa ulo pagod na panitan. Dako pa yan po.
Amo? Daming garlic nito, mama. Kamay mo. Hapon. Mo po yung... Yan. Shoutout mo na ako na. Ikaw lang siya. Ikaw lang sa katiwas na. Gamay mo ganyan mo. Iluka na ha. Hindi na lang Yan mag-shoutout sa ko ha. Kaya hindi ka gamay lang ha. Kailangan ko gamay na po. Uy. Sige lang, Hinaya lang. ikaw kayo yung kamo. Eh, danglog. Ngaya lang ha, kaya mahulog yan ang baso. Okay. Thank you, Lord. Ang sarap. Shout out muna ako mga studio sa mga subscribers sa aming Facebook channel. Maraming salamat po sa pag-subscribe. Yung iba since 2020 po. Maraming salamat po Agnes Abit. Hi. Shout out Tis Cadao Birido. Hi. Sir Joseph Diamante. Hi. Anthony Umiga Diaz. Hi. Kimura Ngatamariki Kirikaba. Hi. Ayan. Piksan ko na. At saka shoutout din kay Grace Kino. Maraming salamat po. Yung iba po mga suyo sa next na lang po na shoutout. So sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today na butter garlic tiger prawns. Yan, nag-enjoy talaga sa mo. Nanguha pag usama mo. Kuna pa yung ganun. Yan na. Lanlan na lang ha. Higo. Maraming salamat sa studio sa sunod sa episode na to. Kita guys tayo sa susunod na cooking at tikiman session. Bye-bye! Bira! Lami? Labu ka no?